Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Gagawa po tayo ngayon ng mango graham float. At para sa mga ingredients, kailangan natin ng graham crackers, 1 can ng condensed milk, 2 all-purpose cream chilled overnight, 1 hinog na mangga, at crushed graham for toppings. Ilagay lang po natin ang ating all-purpose cream sa isang mixing bowl. Mas maganda kung naka-chilled overnight ang ating all-purpose cream para mas madaling dumoble ang dami nito kapag na-mix na po natin. Haluin lang po natin ang ating all-purpose cream 3 to 5 minutes hanggang dumoble na ang dami ng cream. After 3 to 5 minutes, ganito na po ang kanyang texture. Pagkatapos ay ilagay natin ang ating condensed milk at i-mix lang po natin ito ng mabuti. Slice lang po natin ang ating mangga. Ay i-assemble na natin ang ating mango float. Una ay ilagay natin ang graham crackers. Tapos isunod natin ang mixture ng all-purpose cream at condensed milk. Tapos ay ilagay natin ang mangga sa ibabaw. Pagkatapos natin lagyan ng mangga, ulitin lang po natin ang ating ginawa kanina hanggang sa mapuno po ang ating lalagyan. Lagyan po natin ito ng crushed grahams or toppings.